Hi, sistiringking, Gorgeous Bembem here, and welcome back to my channel. For today's video, as you can see sa title, we will be reviewing a product from Shawil, ang kanilang color corrector. Itetest natin kung effective ba, kabili-bili ba, kaya ba talagang takpan ng mga malas sa ating pagmumukha. So kung gusto mong malaman, just keep on watching. Before we start, British yarn. Sa mga hindi nakakalam, color correcting is a concealer technique basically to neutralize unwanted skin tones like redness, blemishes, dark under eyes, lahat ng mga malas sa pagmumukha. So this is the packaging. Unsealed na siya, na-open ko na siya kasi ginamit ko to nung nag-Halloween makeup tutorial ako. Nakalagay dito sa kanyang packaging is meron siyang 10.8 grams. Ayan. Tapos meron na rin instructions here. Tsaka guidelines dyan kung paano mo siya ilalagay. Mukha namang matibay. Sana lang hindi ko to masira. Kasi usually ako, mabigat yung kamay ko. Talagang dapat talaga extra care ka dito. Ayan. Meron siyang 6 na shades. Ayan. May orange, green, tapos siguro ito pang contour. Meron siyang purple, tapos yellow. Maraming nagtatanong kung ano ba dapat unahin, sarili ba o makeup? Charing. So, ano ba dapat talagang unahin? Kung foundation ba or yung concealer natin? So, it depends. Kasi as per makeup enthusiast, wait lang, nasa na ba? Nasa na ba yung i-review natin, sis? Nawala bigla. Kung thick yung consistency ng color corrector mo, pwedeng unahin mo na to. Pero kung manipis naman yung ano niya, yung pigment niya, hindi ganun ka-pigmented, pwedeng foundation muna and then saka mo siya ilagay and then i-mix mo siya with your spot concealer. Yan. So, i-test natin kung ano ba yung consistency niya. So, kunin natin tong orange. Ayan, medyo light siya. Yung green. Hindi ako magaling mag-swatch eh. Ayan yung green. And then, ito yung parang peach. And then, ito yung brown. Pang contour. Tapos, purple. Ito yung purple. And then, yung yellow. Medyo ano naman siya, sis. Ano yun? Medyo manipis. So, pwede natin siyang ilagay after natin malagay yung ating foundation. Maglalagay muna tayo ng skincare before we proceed. So, kukunin natin tong Bello Tinted Sunscreen. Lagay lang natin siya sa face. Bali, walang nakalagay pa sa face lock ko except kilay. Nagkilay na ako para hindi na siya agaw filming. Mag-focus tayo ngayon sa color correcting. Kasi baka ma-bored kayo, sis. Alam nyo, timing na timing talaga yung color correcting tutorial natin kasi napakadami kong malas ngayon sa pagmumukha ko. Kahit wala naman akong buwan ng dalaw. Dinadalaw ako ng mga blemishes. Next, maglagay tayo ng primer. We will be using this Keri stick. Medyo paubos na to, sis. So, alam nyo na kung anong dapat yung iregalo sa akin sa darating na Pasko. Now that our skin is prepped, let's move on with the foundation. Lagay lang tayo sa buong pagmumukha, sis. I-blend lang natin siya ng beauty sponge. Next, we're done with the foundation. Ituturo ko lang sa inyo yung mga basic na guidelines para saan ba yung mga shades na to, saan ba siya ginagamit. So, itong orange, it can help to correct the blue and purplish hue on the under eye circles. Tapos itong green naman is perfect for hiding blemishes, yung mga redness natin. Like for example, yung mga pimples and all. Tapos, basta yung mga redness. Tapos itong yellow naman, perfect siya para ilagay dun sa mga redness that occurs on yung sa nose, around the mouth. Ayan. Pwede rin siyang pang-highlight, sis. Purple corrector naman, nakakatulong siya sa mga pag-correct ng yellowness and sallow skin, yung medyo maputla. So, maganda siyang ilagay. So, yan. So, maglagay na tayo. Unahin natin tong orange. Lagay tayo sa under eye. Medyo hinay-hinay lang kayo, sis, kasi pag nasobrahan naman kayo ng color corrector, hindi rin magandang tignan. Lagay mo lang siya. Dun lang sa mismong area
na kailangan lagyan. Huwag mo naman OA yan, sis. Kasi tsatsakarap naman siya, sis. Maglagay din tayo dito sa balbas. Next, kunin natin itong yellow. Dito, ilagay natin siya sa mga gilid ng nose tsaka mouth para ma-brighten up. Lagay din natin siya dito. Tapos itong green, ilagay natin siya sa mga blemishes natin. Doon lang sa mismong spot. For example, ito. I-tap-tap mo lang, sis. Huwag mo yung i-ganon. Doon lang sa part na kailangan talagang lagyan. Dito. Tapos itong purple, ilagay natin siya dito sa medyo forehead. Kasi meron ako diyang uneven skin tone. Kasi siguro dahil dun sa araw, laging nasisinagan, pwede mo siya dyan ilagay. Next, kunin natin tong brown na to. Lagay natin siya sa contour. Next, i-blend na natin siya ng finger natin, sis. Finger or sponge will do. Pwede namang sponge na lang, sis. Tapos yung sa mga blemish, ganyan-ganyan lang, sis. Huwag mo siyang i-spread. Next, kukuha tayo ng pang spot conceal. Ganyan. Yung malapit sa skin tone mo, huwag masyadong brighting. Tapos ipatong mo siya dun sa mga nilagay mong color corrector kanina. Kailangan mo kasi talaga siyang patungan ng concealer kasi makikita talaga din yung kulay niya. Pero kung wala ka namang masyadong blemish, huwag ka na mag-color correct, sis. Kasi pinagpala ka pag Next, i-blend natin siya ulit ng beauty blender. Para talagang bonggang-bongga. Parang hindi niya natakpan yung aking blemish. Nakikita ko pa din dyan. Ba't gano'n? Yung ibig sabihin nito, sis? Mag-re-apply tayo ng green kasi parang hindi na nagagawa yung trabaho niya. Hindi natakpan yung mga blemish. Tapos, tap-tap natin. Nakikita ko pa din kasi sis yung malas. Dapat itakpan yung malas. Kailangan flawless. Kinesa. Na. Siguro patungan natin yung green nito para mas maanala lang. Natakpan lang yung kanyang pagiging berde. Bago ako mag-set ng buong face, magkukontour ulit ako using the Ever Belena Sculpt and Strobe Stick kasi nakukulangan ako dun sa contour. Tapos, iset na natin yung ating face using the Niche Dog in the shade Gorgeous Gorgeous Salmon. Ano ba? Salmon? Ipa-finalize ko lang ang look na to and I'll be back. Wait lang, sis! Melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며
그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You were just like one spring day. 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. Hello, Char. So, this is to give you my final thoughts about this Shawil color corrector. Overall, okay naman siya, sis. Ang mga hindi ko lang nagustuhan is, so far, sa packaging, maganda. Pero, I doubt kung tatagal to sa akin kasi parang yung sa Nichido, medyo mabigat yung kamay ko. So, possible, kung magaan yung kamay mo, hindi to masisira. So, kailangan kong ingatan to. For the shades naman, maganda din siya kasi meron pang contour. Pero, eto nga, nakukulangan lang ako dito sa green kasi parang hindi niya talaga na-conceal yung aking mga blemishes and all. Tapos dito sa yellow and purple tsaka orange, okay naman sila. And then dito sa ating pang-contour, medyo subtle lang kasi yung shade niya kaya kailangan ko pang mag-reapply ng mga pang-contour ko. Napakamura lang naman ito, kaya worth it na rin. Siguro ma-recommend ko to sa mga nag-aaral pa lang mag-makeup. Kasi very affordable. Ilalagay ko sa description box yung link kung saan mo siya pwedeng ma-purchase. Dito na po nagtatapos ang ating video for today. If you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please like, share this video, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga kalokohan, sa mga latest upload ko. Bye guys! See you in my next one. Mwah! Ang lakas naman makatomboy nito, sis. Charing!